tayo, may virus. Ay, hold on. Hold on. Mamay ko, baba. Nadalangin ko sa habang buhay. Paano na? Mamaya ka na mag-ano. Ay, sorry. Mamaya na, pretty. Hello, thank you. Welcome to the live stream. Pretty po yan. Thank you, Emily. Lalagyan ko ng ano to. Oh my pretty boy. Mamaya ka na, pretty boy. I need to ano. Mister. Kasi may virus si Luvlines Jr. Shout out, Napali mo si Luvlines Jr. Hello, hello. Hello. Pin ko na nga lang. Yan. Okay? Sino ba yung ng ulo ko? Kakain muna kami. We're gonna eat lunch first. Ay, wag na nga. Ganyan na lang. Yan. Nilagyan ko na ng ano to na. Baka may virus eh. Sana yung walang, ano ba yung, ano ba to? Start. Shout out Emily. Thank you everyone. Mr. and Mrs. Mystery, thank you for coming. Okay. Masyadong mali. Oh no. Sa'kin ay gawin dahil mahal ka'y handa kong tiisin. Kahit masasaktan, di ko papansinin. Ang pagluha ko'y huwag mo intindihin. Ang pag-ibig daw ay krus na kaibigan. Ang luwan kay ayaw niya ng lahat. Di ko magawa, mahal kita ng lahat. Piling sa langit, balik pa sa pan. Piling mahal na mahal kita. Piling I love you, walang iba. Huwag kang mag-alala, di ako patadala. Sinasabihin na sinta. Kung mangyari na ngayon kang mahal, nasa tingin mo'y higit pa sa akin. Mapagkalama, gusto ko'y gawin. Sa akin, magpahabang bibig. Please, mahal na mahal kita. Please, I love you, walang iba. Ito yan. Talaga po ito. Huwag kang mag-alala, di ako padadala. Sinasabihin na sinta. Kung mangyari man, mayroon kang mahalin. Nasa tingin mo'y higit pa sa akin. Magkailanman sumulit. Piling sa langit, mahanggang ibig. Magpahanggang ibig. Please, I love you. Right. Tapos na. Gallery PSP. Thank you, Lucy. Alright. Tapos na. Sana.